What's up, Ketchup? It's your boy Toy. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! Special yung vlog ko ngayon kasi secret muna kasi mamaya ko lang sabihin kung saan tungkol yung vlog ko ngayon. Kasi wala pa akong ligo, maliligo muna ako. Nag-hotbath na ako kagabi pero di pa ako nakaligo simula. Andito si Bunso. Galing nag-bike. Wow. Ikaw naligo ka na? Ha? Weh. Siguro ako naligo. Di pa ako naligo. Simutan ba? Simuta ba? Simuta. Amo yan, wala. Huwag mong hawakan. Simuta ba? Simuta sa ba kung wala ba di ko iligo? Ha? Ano man? Nalipong ko. Ha? Grabe over. Okay kayo. Si Conquerors. Nalipong. Ay, sotong. Lahat si Kemi Sot. Ba? Ngayon mo mag-isimhot. Inamoy mo. Alam ka naman sa bibig. Inamoy mo nga sa ilong, di ba? So guys, maliligo muna ako kasi ano. Kasi nga, wala pa akong ligo. Yan yung mukha ko. May amoy nga. Maliligo muna ako kasi halos 24 hours na akong hindi naligo. pag sa bahay lang ako, wala namang umaamoy sa akin eh, kaya okay. Hindi, kasi pag sa bahay, sa totoo lang, parang tinatamad akong maligo. Pero nag-half bath ako bago matulog. Wala namang aamoy sa akin dito, tsaka buong araw naman ako nakahiga. Wow! So yun nga, maliligo na ako. Yuck! Swalig ko! Swalig ko! Maliligo na ate! Ligo muna ako dyan. Yan, tapos na si Bunso. Wow! May sinet up kaming guys, char background. Wow! Anong tawag ng tanim na to? Tibatib. Wow! So, andito na kami sa aming setup. Sana ako may set up. Kasi yung namin ngayon, yung episode namin, episode pala. Yung episode namin ngayon ay unboxing kami ng tada! Wow! Server play button, guys! Hindi ako makapaniwala. Ay, alam mo yung Wala, Jerome Kapuno ko yan. Hindi pala to sa iyo eh. Alam niyo yung dati na parang hindi ko talaga di ko inasahan na magka silver play button na ako kasi kasi sinabihan lang kami ni Roy dati na na mag-vlog na lang kayo kung ganyan ba. Eh ako mahihain talaga ako kaya pero sinubukan ko. Wala namang mawawala pag subukan mo, di ba? So, sinubukan ko. Kaya ayun, andito na ako ngayon. Kaya maraming salamat kay Medyo Maldito na nag-encourage sa amin. Maraming salamat po. Tsaka nagtulong sa amin. Hindi pa ako makabalik sa kanila kasi bawal pa akong pumuntang Cebu. So, dito muna ako. Sila muna kasama ko. Tapos soon, magkakasama-sama din kami soon. Kaya, ngayon, bubuksan ko muna ang aking silver play button, guys. Abot din ako. Soon dito, guys. Wow! Sana So, bubuksan na natin. Guys, actually, medyo matagal na to dito. Nung pagdating ko, nakuha ko din to. Ay, dumating. Nasa Manila ka pa ko yan. Nung nasa Manila pa ako, dumating na to. Kaso, nakalimutan kong mag-unbox. Wala ako nakapag-unbox. Hindi, joke lang. Kasi balak sana namin sabay na kami mag-unbox ni Jasper. Kasi yun talaga yung plano namin, sabay kami mag-unbox. So ngayon, parang medyo matagal pa. Tapos na. Ngayon, 250k subscribers na ako. Woo! Kasi baka ako yan, baka gold button ka na. Wow. Hindi mo pa ma-unbox. Kaya nga eh. Paano yan? Hindi, kasi
Kasi ano, 250,000 subscribers na ako tapos hindi pa ako nakapag-unbox ng silver play button na 100k, di ba? Parang parang tagal naman. kaya kami ni Jasper na mag-unbox na lang kami. Soon na lang kami, mag-unbox na lang kami ng golden play. 君の虜になってしまえばきっと Play kaya 1 million. So, matagal pa. Hindi pa ka nangalati. At least 1/4 na. Wow, 1/4 na ako. Ilang months? Matagal din. times 4. Galing United States. Yun lang. Nakalagay yun eh. Paano ba ito buksan? Open. Then mo. Open. Sesame. Ano yun? Yun. Ano kaya? Andiyan natin yung 1, 2, 3. Ay, sana yung mukha. Wow! Wala pala eh. Sana yun? Sana yun? Ito lang yun. Basahin muna natin yun. Basahin muna natin Dan. You've just done something that very few you had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Woo! Maraming salamat sa mga nung time na 100,000 na nag-subscribe sa amin. Thank you guys. Kasi di ko matanggap to kung hindi dahil sa inyo. Ano kayang feeling magkaganyan kayo? Soon. They were inspired, challenged, and entertained. Wow, sana naman na-entertain kayo guys. Sorry sa mga hindi na-entertain sa amin kasi may nabasa ako mga mga hate comments pero okay lang naman sa akin. Thank you sa pag-view. Di bali na mag-comment ka ng negative. Nag-view ka pa rin so malaking bagay pa rin yun. Kaya thank you pa rin. Si Japet may 50. Ilan sila? 55, 56. Malapit ka na magkano? Ikaw din sa'yo yung 15. May 15k na din siya. Oh, malapit na din yun. Subscribe ka naman. Baka naman. Japit Leo Capuno, tsaka Jerome Capuno. May sila guys, may YouTube channel din sila. Paki-subscribe din sila guys. Ito na ang pinakahihintay. Dang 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 dang. Ay. Wow! May bago na akong salamin ko. May bago na akong salamin. Parang may balay view ko dito. Parang tatatat ako. Sure na ba to na may silver play button May pera pa kayo? May silver play button na ako. Presented to Boy Tiu Glester Capuno for passing 100,000 subscribers on YouTube. Woo! Glester Capuno. Wow, may salamin pa. May salamin pala to. Yan o. Cellphone gamit namin na yun. Wow guys. Kasi sa mga tumangkilik ng videos ko, ng mga videos namin, maraming salamat sa inyo guys. Kasi kung hindi dahil sa inyo, di ako makatanggap ng ganito. Maraming salamat talaga guys. Sa mga hindi nagsawa din na manood ng videos namin, thank you. Sana hindi kayo magsawa hanggang sa katapusan. Maraming salamat sa inyo guys. Tsaka higit sa lahat, maraming salamat din kay God kasi binigay sa amin lahat ng blessings. Lahat ng blessings Na binigay nyo sa amin. Maraming salamat Lord. Pati kayo medyo maldito na nag-encourage sa akin na mag-vlog. Hindi ko inakala talaga na makakuha ng ganito. Kasi sila yung unang nakatanggap ng ganito, sila ni Snake. Parang makatanggap kaya ako din. Pero kita nyo ngayon, nandito na. Wow! Thank you, maraming. makatanggap. Makatanggap ka din yan soon. dahil nakatanggap ako ng ganito, gusto ko din mag-give back. Pero Share hindi, ng sorry blessings. kung hindi kayo lahat as a return sa sa support nyo. Mayroon din akong konting Pamibigay. pamigay. Yun sa pamigay. May gift din ako pero isa lang. Sorry guys. May ibibigay ako na iPhone 5S! iPhone 5S guys. So, kasi lalo na ngayon na online class na, at least makatulong din to sa sa online class. Sorry kung isa lang kasi isa lang yung ma-afford ko sa ngayon. Tsaka na lang yung soon. Mamimigay din ako soon ng ganito rin soon. Soon. Kaya
Kaya guys, ang gusto ko lang i-comment nyo lang kung bakit kayo yung bibigyan ko nito. Tapos sa baba ilagay nyo yung email email address nyo. Kaya kasi ako na lang kung sino man yung mapili ko, mag-email na lang ako sa kanya. So guys, yun nga yung gagawin nyo. Mag-comment kayo ng reason kung bakit kayo yung bibigyan. Tapos sa baba yung email ad nyo para magbigay, para Buksan na. i-contact ko kayo soon. Ito guys, wow. Yun. So ito nga yun. So kung sino man yung deserving na mapili na bibigyan nito, congrats in advance. Gusto ko lang magpasalamat ulit sa inyong lahat kasi as in sobrang na-appreciate ko yung yung support nyo sa amin, as in abot langit yung pasasalamat ko sa inyong lahat kasi tumangkilik kayo sa mga videos namin, tsaka soon magkakaroon din sila soon. Guys, thank you din sa mga supporters ni Kuya na nag-support din sa amin ni Apex. Wow. Kaya wag niyong kalimutan na mag-subscribe sa akin, syempre sa akin. Kay Japit Leo Capuno, kay Jerome Capuno, ito guys. Kay Asa Fricamadas, si Sheila Ibo, kay Alexander Florido Bautista. Andito sa description below din yung link ng YouTube channels nila guys. So please subscribe guys para naman magka-silver play button din sila soon. So kaya yan yung goal natin, dapat may 6 na silver. Dapat may naka-display na dito na silver play button. Guys, pwede ba na kayo? Nasa kanila yan. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!